ako sa Alfredo de la Cruz Memorial National High School. Nagpila ko ngayon nga event aron may pakita na ako akong talent o daghan pa mga kabataan ko na ma-inspire pa. At nagpasalamat ako sa best volunteers na akong piling nila sa vision o sa akong pinakagwapo na mayor na si Mayor Story Matugas. Basta best, the best! Gikan sa Barangay Putoy, Surigao City, ang Rakistang Gontisera, Vicky S. Vigenio.